Naghihintay kami ng driver kasi papunta kami ng Salwa sa bahay nila at Presi. Oy RJK, mega love shout out. Kamusta ka dyan? Ayan, may moderator jacket ka na. Hintay kami ng driver kasi pupunta kami sa Salwa. Kamusta ka na dyan? Wala akong upload eh, kaya ito magla-live muna ako. Hi! Kamusta ka na? Wala kang live? Bukas mag-ano na? Ano na bukas ng gabi? Mag-Ramadan na kasi sa 11, ano na? Start na. Baba ka lang dyan ng bahay mo, isa lang telepono ko kaya hindi ako makapag ipipin ko lang. Sige na, baba ka lang dyan ng bahay mo. 4 million people in the house, mega love shout out and thank you so much for dropping by. Yan, kahit pa paano meron namang nanonood sa atin kahit ayan, 7 million na sila. Thank you guys, thank you so much. Buti na kapag ako naman ngayon. Ayan. Sir John, mega love shout out. Thank you so much, Sir John. Ayan. Yan, RJK, bahay mo. Mamaya ako napupuntahan. Sir John, thank you. Hintay kami ng driver kasi papunta kami sa Salwa sa bahay nila ni Ate Presi. Pinuntahan pa kasi siya kaya dito kami sa labas maghintay. Sir John, bukas ng gabi. Busy ka na rin siguro bukas. Sir John, magkapit-bahay lang kayo dyan ni RGK, QTV, oh. Hindi kayo nakikita dyan. Lahat kalam asa may series mauni. Nine million people in the house. Mega love shout out and thank you. Sobrang kulit ang alaga ko. Sabi ko sa kanya, wag siyang dumaan dito sa camera kasi di pwedeng makita siya. Nako, dadaan pa talaga. Binabantayan ko lang. Okay lang, Sir John. Thank you so much. Thank you so much. Baba ka dyan ng bahay, Sir John. Pin natin din mamaya. Baka meron dyan may magdaan na naman. Ang dami kasi dumadaan dyan. Oh, pakiano natin. Guys, pamahal naman si RJK, guys. Oh. Marisa Pano. Good evening sa'yo. Ayan. Moderator ka na, Marisa. Please drop your link para isusunod natin ipin mamaya, ha? Thank you lang, ga. Mamaya ako na titingnan yung nyo. Screenshot ko lang muna ito kasi wala akong extra phone dito. Paalis kasi kami. Good evening lang, ga.
Sige lang, mamaya titingnan natin yung bahay mo, Marisa, ha. Thank you so much. Habang wala pa yung driver, ito lang muna ako para baba kayo dyan ng bahay niyo. Oy, may nakapin tayo. Live streamer din yan siya, si RJK, guys. Palablab nyo yan siya. Marami din yan bananas doon sa bahay niya. Namimigay yan ng saging. Yung lutong-luto na saging. Hinog na hinog. Mim. Enzel. Ayan guys, si KFHN TV guys, lablabin nyo rin yan siya. Ayan. Mahalin nyo yan si KFHN TV kasi mayroon din siya maraming banana. Yan siya, mayaman yan siya sa saging. Hindi sila bababa ng bahay pero nanonood lang sila sa akin, RJK, nanonood lang sila dyan, oh. Hindi ko nga alam, langga, ewan ko, parang wala naman yatang tamsak dito. Hindi ko alam. Nag-iba kasi yung ng live stream. Pero ito na lang, langga, dikitan mo yan si Sir John 27, mga big YouTubers yan din sila. Si KFHN TV at saka si RJKQ TV. Ayan, maraming mga bananas yan sila, langga. Ano mo yan? Yan, nagbaba ng bahay si KFHN. Mahalin mo yan siya, langga. Mag-leave ka ng comment doon para balikan kanya mamaya. Marami yan siya, extra bananas. Namimigay yan siya. Super supportive. At saka si Sir Dan 27, si RJK, si KFHN TV. Yan. Mahalin mo yan sila, langga. Meron tayong 8 million people in the house. Guys, say hi naman kayo dyan para makikita ko kayo, oy. Thank you, Marisa, ha. Mamaya lang babalikan kita, ha. Wala kasi akong extra phone dito. Mamaya na lang. Thank you, langga. Ayan, mga langga, mahalin nyo rin si Marisa, oy. Hindi ko pa matingnan yung bahay mo. Mamaya na lang pagdating namin doon sa pupuntahan kay para tingnan ko yung bahay mo, ha. Makapag-play tayo ng videos nyo para tulong naman yun. May play natin ang mga videos nyo, dagdag watch hours, at saka madagdagan ng bananas. Buti naman nakabalik na ako ngayon sa YouTube kasi tagal din na wala. Ayan, 9 million people in the house. Thank you so much, guys, for always supporting me. Ayan, hindi ko kayo kilala kung sino-sino kayo na 9 million people dyan, pero hi talaga. Thank you so much for always supporting me. Kahit hindi ko alam kung sino-sino yan dyan, lagi, alam nyo guys, pag nagla-live ako, pag natapos ko live ko kahit 30 minutes or 20 minutes lang, meron akong sobra 70 views. Napaka-happy ko na noon. Ayan, 13 million people. Diyos ko, Lord. Thank you. Alam nyo guys, happy talaga ako pag nakikita ko na merong nanonood kahit na walang kwentang pagla-live ko. Ay, Diyos ko. Langga, Marisa, mamaya pupuntahan ko yung bahay mo, ha. I-play natin videos mo at yung ads mo. 16 million people in the house. Live kayo dyan. Live and alive kayo dyan. Mag-hi naman kayo, please. Ayan, thank you so much. Thank you, KFHN, RJK. Thank you so much.
Marisa, support mo lang yan si KFHN TV, si RJK, at saka si Sir John. At saka yung 10 million people in the house dyan, pakilala naman kayo mga langga. Oy, kahit mag-hi lang kayo dyan para makilala kayo. Thank you, thank you. Hirap pag nagla-live kapag mag-isa lang ang telepono kasi hindi natin mabisita muna ang bahay, pero ma-SS ko lang to para makita ko mamaya. Nag-iba na kasi ang YouTube ngayon. Pag ngayon nagla-live ako, pas mamaya hindi na makita yung yung comments pag i-review ko yung live. Thank you Langga Marisa. Thank you so much. Sure yan, babalik yan. Tapos may extra banana pa yan na ididikit sa'yo si RJK. Tingnan mo. Tapos bisitahin mo yan pag nagla-live siya. Maraming tao yan doon. Maraming saging. Maraming isda. Mangisda ka doon sa kanya. Pagdating mo doon, Marisa, sumigaw ka lang, "Pangil!" Yan. Pag narinig niya yung pangil, sasabihin niya, "Ay, kay Mami Sel ito galing." Yan. Sanskar Chub, Mayuchi and Vlog, mega love shout out. Sanskar, thank you so much. You're flooding my live again. Ayan. Yes, G. Thank you so much. Sanskar. Sanskar. Sanskar, if you go live, what time? So that I can visit you also. So the car is here. Ayan na. Kala ko yun na yung car. Thank you so much si Sir John. Kasamaan din namin yan. Bait yan ni Sir John. Super supportive yan. Kaya lang busy siya ngayon. Kasi siguro may work. Ayan, remain in God's kingdom. Ayan pa, siya pa yan. Tisay! Tisay! Thank you so much, Tisay. Ayan, may ka na, Tisay. May moderator jacket ka na. Naghihintay ako, Tisay, ng driver kasi pupunta kami sa bahay na ni Ate Pressy. Pero ngayon, wala pa. Thank you, Tisay Langga. Ayan pa, Marisa. Si Tisay, live streamer din yan. Kaya pag nag-live siya, puntahan mo na rin bahay niya. Cool na cool yan si Tisay. Radihada. Kapag hindi na ako makapagsalita ngayon mamaya, guys, ibig sabihin, meron akong kasama dito na bata or yung alaga kong isa. Bawal marinig yung boses niya. Mag-mute ako. Wait lang.
Oo, Marisa. Pag sumigaw ka ng pangil, alam niya yan. Kay Mami Zel yan. Kasi yan ang tawag ko sa kanya. Ganyan kami ni RJK, ni KFHN, at si God, I remain in God's kingdom. Yan siya. Isa lang yan siya, isa lang tao yan, pero puro yan monetize yung channel niya. O, di ba? Mayaman siya, Marisa. Sumigaw ka lang doon ng pangil, promise. Talagang pag hindi kanya binigyan ng banana doon, sabihin mo pangil, pangil, dalawang pangil sasabihin mo para kanya, bibigyan kanya. RGK, makinig ka lang dyan ha. Huwag kang magalit ha. Boston. Ayan palangga, Marisa, si Sir John. Oh, meron din isa pang channel si Sir John. John Sports Gaming. Monetize na rin yata si Sir John doon. Kaya andyan siya, Sir John. Kaibigan mo si Bolly. Hala, nagpupupo din kayo ha. Puro kayo pupo, Sir John ha. Wala na akong time, Sir John. Ayan na yung driver namin. Ayan na, ayan. Ayan na siya. Yala, Ramadan Mojud. Antri, Ana. Wait lang guys ha. Punta lang ako sa sasakyan.
Sige, Sir John. Alam kong busy ka ngayon. Thank you so much, Sir John. Bakit hamla? Yan, paalis pa lang kami. Andito na yung driver, pero bumaba pa siya. Taali mini judam, taali. Lat kalam. Lat kalam. Okay, Ismail. Okay. Ayan, taga-maneho namin. Ramadan, siguri hay. Ay, Ayan, paalis na kami. Biyahe na kami papunta sa Salwa. Sa kanila ni Ate Pressy. Thank you so much, Marisa. Sige, pupunta yan sila sa live mo lang ga. sige, bye-bye. Pupunta yan sila sa live mo. Maingay din ang taga-maneho namin. Baby. Malapit lang pala tayo, Marisa, sa Bahrain ka. Sa Kuwait ako, si Sir John, at saka
Si RJK, sa Saudi yan sila. Tayo pala ang malapit. Thank you Marisa Langga. Mga 10 minutes siguro or 5 minutes pagdating namin doon mag-end kasi hindi na ako pwede doon pag-akit kasi walang signal. Traffic pa dito ngayon. Ayan, buti na lang. Grabe ang traffic.
Follow nyo sa page niya si RJK. Ayan guys. Pero walang kita sa Facebook ha. Wow. Sige Marisa, ako din na. Ano pangalan mo sa Facebook page mo? Para na rin kita, ma-follow na rin kita. I-drop nyo lang dyan guys ang link nyo. Sugar baby, sugar baby, sugar baby, sugar baby. Shofi. Hi baby, so sugar baby. Sugar baby, ano si Masu? Sige lang ga, mamaya ha. Na siguro ako mga 5 minutes na lang. Kasi masyadong matraffic dito. Tsaka yung alaga ko, hindi talaga magsasalita talaga. Na ako guys, mag-i-end na ako kasi malapit na kami ha. Thank you so much guys for coming. Bisitahin ko na rin kayo mamaya. Thank you and bye bye.